Ayan, oh. Bagong mobile yan. Taiwan 6.1 plus. Pinili ko yan ng ano. Magkano sa peso yan? 7,000? 7,000 pesos. Kung sa Pinas. I-unbox natin. Kung ano ang laman. Yan na. Oh, siya, diba? Black ang kulay. Ayan. May stabilizer yan, diba? For vlogging. Ayan, napabili ako dahil sa pagbablog. Kung hindi ako bibili. Ayan siya. Ayan. Ayan ang accessories ang kasama. Charger. Ang charger niya parang normal din. Ayan. Ayan. Oh. Diba? Ayan lang. Naka 1.3 ako sa luma. So makaka 1.3 ako sa bago. So 2.6 na akong subscriber. Ako, harabi. Sige ka lang. May Google account ka? Meron. Lagyan mo dyan para automatic na siya. Ay, ganon? Kukopyahin na yung... Getting account information. Ayan. Ganun pala yan. Ayan na. Nung nasusunod dyan. Fingerprint tapos na. Ano pa? Turn on. Agree. Teach. Teach the assistant to recognize your voice. Hindi na. Yun na kailangan. Ayan na. Agree. Ganun pala ang pag-setting yan. Ayan siya. Tapos yung setting. Tapos na try na natin ang pagbablog gamit